What's up mga bro? Tara, test drive natin tong pipe natin, kung alin ba ang mas maganda, yung performance, twin exhaust ba or single exhaust? Single exhaust. May linagay pala ako mga bro, pinalitan ko yung seat cover ng likod ko, ng likod ng Z1 JRP. Ang ganda. Pwede na itong lumaban sa Tailuk. Tara, test drive na natin. Tara sa resto. Wala yung front cam ko. Sa mga bro, hindi ko na muna linagay yung front cam ko kasi hindi ko pa naayos to eh. Grabe naman to, napakadelikado. Matagal na naman yung mga aksyonan sigurado. Pero sa akin mas maganda tong araw sa pantinig. Tapos natanggal rin yung backfire. Kasi sa twin exhaust napakalakas ng backfire. Tapos napaka-smooth. Ganda. Sarap lang. Nakakamiss lang no. Parang hindi na siya tunog big bike, parang tunog kotse na siya. May backfire pa rin naman pero isa-isa na lang. Malalaman natin mamaya sa pag hindi na traffic or nasa highway na tayo. Medyo matigas yung ay paulan na ata, kaya bilisan natin no. Ay sorry po, sorry, gulat po ako. Mas masarap pakinggan na ngayon. Kahit naman mabawasan yung performance ng Z1, okay rin naman kasi hindi naman to pang racetrack eh. Kaya okay na sa akin to. Wala na siyang backfire mga bro, legit. Parang napaka healthy na ng makina. Kumpara sa twin pipe no, napakalakas lang backfire, nakakagulat, di ba? Ito mas maganda na para sa akin to. Oh, di ba? Ramdam na ramdam mo talaga yung pagbabago ng power sa single exhaust. Kasi hindi na niya naibubuga lahat eh. Tara muna tayo dito mga 100 or 150 na lang kasi may 1 bar pa naman. $150 lang boss. Ha? Han, jilatangadan. Testing ko 45 ko barbaro. Ay kay salsalpak ko kayam. Namayambet dito para kinyakta hanon na pigsan. Nangiwat unay di ay. Makatitilong. Thank you. Tara mga bro, let's try. Banking yarn bro. Grabe ng bata yun I-adjust natin yung stabilizer natin.
at ang dami nagbago na. Dami nagbago sa performance niya. Ang lambot ang tunog niya. Pabayad lang muna natin mga bro. Uy, ay pag-unahan natin si kuya. Wala na yung jump niya. Dati kasi pag nagkakambyo ako no, umaangat siya sa twin pipe. Dito kasi hindi. Tapos mas maganda pa yung quality ng boses ko. Yung, 'di ba? Hindi na nasasapawan ng exhaust. Yun din yung maganda dito sa single exhaust, lalo na pag nagba-vlog ka. Try natin yung malakas talaga. Kunti lang naman yung difference sila mga bro, sa twin exhaust at saka single exhaust, no? Siguro nasa siguro hindi ko alam. Hindi ko pa ma-determine eh, kasi hindi ko pa na tsaka wala rin naman tayong di tayo makakapag top speed dito. Ang masasabi ko lang sa torque lang, sa gaan, sa forma, yun lang yung masasabi ko na pinagkaiba nila. Sa tunog, yung twin exhaust guys, mas mabilis siya makuha yung top speed o yung speed na gusto natin kesa sa single exhaust. Para sa akin ha, kasi hindi niya talaga naibubuga lahat. Try natin magpawili. Mas stable pa yung wheelie ko sa twin exhaust kesa sa single exhaust. Wait lang, tailan natin yung tropa ko. Yeah? Wala. Yung sticker mo. Ito. At tawa na kami nag-jumping di ko sili. Oho. Mano? 5 lang. 5? Ilan ko kanyam? Good. Sebos na pa panahon. Wala. Wala. Sebos eh.
Let's go mga bro. Ay, napakadelikado to. Malikabok. Madulas to pag umuulan, sigurado. Wag kang utang ina mo. Delikado yun, no? Damn bro, what's up man? Watch out, watch out, watch out! Yeah. Swirl. Binibitin mo ako kuya eh. Kulang na yung power mga bro. Nakakamiss yung power ng twin exhaust. Nakukulangan yung turbo. But ang daming ganito men. Napakadelikado to legit. Sana linisin nyo naman. Wala na siya masyadong backfire, no? Natanggal na yung backfire niya. Checkpoint. Ay wala. Thank you sir. Barkada ko yung mga polis dito, garo. Joke lang.
What the fuck, huh? Oh shit, what the fuck, huh? Nakakatakot naman dito, men. Sa cellphone si kuya. May kunting backfire pa naman, hindi pa natatanggal. Dito na tayo sa resto. Ayun. Park ko lang muna dito na mga bro. Dito na tayo. Ha? May medyo. Sabi ko sa inyo mga bro mas maganda talaga yung tunog dito. Diba? So, masasabi ko lang mga bro, mas magstay na lang ako dito sa single exhaust na Arrow. At di ko muna gagamitin yung twin exhaust. Hey guys, alam ko ito na yung pinakahihintay nyo. Full rev ng or limiter ng Arrow. Yun, okay yun. Sige ba bro, kita sa kaya. Ayan niya.